Hi, welcome back. Today we're going to make Pansit Palabok and here are the ingredients. Minced pork or ground pork if you have any. Nasa 100 grams lang po ang pork natin today kasi pampalasa lang naman po ito. Kailangan din natin ng smoked oyster. Dito sa recipe natin, gagamit ako ng smoked oyster. Pero yung traditional na palabok, ang ginagamit talaga natin ay tinapa or smoked fish. Gagamit din tayo ng garlic. Marami ito kasi i-fry ko yung iba para maging toasty siya. Tapos, hindi naman ito lahat gagamitin. Gagamit din tayo ng onion at ng luto na shrimp. Nabilit ko to frozen. Ganyan na siya. Binalatan na siya at niluto na. Kailangan din natin ng green onions at ng dinurog na chicharon. Sa color naman, kailangan natin ng annatto powder. Annatto seed, pwede rin. Kasi, wag mo lang isali yung seed sa sauce. Salain mo lang. Tapos, 1 tablespoon na cornstarch na na-dissolve sa 1/2 cup na water. Kailangan din natin ng boiled egg. Ganito po ako maglaga ng itlog. Hintayin ko munang kumulo yung tubig, saka ko ilagay yung mga itlog, tapos pakuluan ko sila ng 10 minutes. At syempre, hindi kompleto ang palabok natin kung walang bihon. Yan. Dalawa lang yung gagamitin ko today. Tapos, lagyan natin siya ng hot water para ma-soften siya. Yan, ang importante lang dito guys na nakalubog yung noodles natin. Ngayon habang niluluto natin yung egg, i-toast muna natin ang ating garlic. Maglalagay ako ng maraming olive oil kasi isa-set aside ko to for later use. Ngayon, medyo mainit na yung oil natin. Pwede na nating ilagay yung garlic. Huwag masyadong mainit na mainit yung oil kasi masusunog agad yung garlic natin. Kailangan yung maluluto siya pero hindi yung sunog na siya. Tapos yung apoy natin, medium heat lang siya. Yan, medyo malapit na siyang maluto guys. Ngayon luto na tong eggs natin kaya i-banlawan muna natin. Dito sa ating same pan, maglagay tayo uli ng olive oil para igisa natin yung sibuyas. And ilagay na rin natin ang ating minced pork. Lagyan natin ng konting salt. Ngayon, maglagay naman tayo ng 1/4 cup na water para lang
mapalambot natin yung pork natin saglit. Mga 5 minutes lang siguro to. Ayan, maglalagay ako uli ng 1/2 cup na water. Hintayin lang natin kumulo. Tapos ilalagay ko na yung smoked oyster. Yan, after ng 10 minutes na nakababad ng noodles natin sa hot water, i-drain natin yung excess water, tapos iwan natin sa colander yung ating noodles para ma-drain pa yung excess water niya. Ngayon, i-ready muna natin ang ating itlog. Binalatan ko na siya. Ang gusto kong slice is ganito. Yan. Tapos, tignan nyo yung itlog. Itong mga itlog na to, mga medium size siguro sila. After 10 minutes na pinakuluan, ganyan siya. Tapos, malambot yung white niya. Soft din yung yolk. Hindi siya runny, pero ito yung gusto ko sa itlog, lalo na pag sa palabok. Tapos yung timer, depende yon sa size ng eggs. At saka kung gusto mo ng medyo runny, syempre bawasan mo yung timer mo. Ito kasi 10 minutes. Kung medyo runny, gawin mong 8 minutes. Kung gusto mo naman na mas hard pa dito, dagdagan mo lang yung time. Ayun, balikan naman natin ang ating sauce. Ilalagay ko na ang smoked oyster. Sobrang lasa ng sauce na to. Maglalagay na rin ako ng ground pepper. Ilagay na rin natin itong ating Annatto seed powder. Pwede nyo dagdagan yung Annatto seed powder nyo. Depende sa kulay na gusto ninyo. Tapos ilalagay ko na rin tong cornstarch. Haluin natin siya uli kasi medyo magpaibaba siya. Ayan, halo-haloin lang natin para hindi masunog sa ibaba. Ngayon, tikman naman natin yung sauce natin bago natin dagdagan ng kung ano-ano. Kailangan niya ng konting salt. Tapos, dadagdagan ko din yung black pepper. Yan guys, luto na yung sauce natin. I-assemble na natin yung ating
palabok. Yan, dito sa ating plate, maglagay lang tayo ng noodles. Yung na-soften na. Maglagay na tayo ng sauce. Tapos ng shrimp. Maglagay na rin tayo ng konting chicharon. Ng egg. Lagyan natin uli ng chicharon para yung egg natin tapos itong ating toasted garlic. And green onion. At ng lemon. Yan, tapos na tayo. Ngayon, tikman na muna natin itong ating palabok. So, may lemon. Maraming lemon. Tikman natin itong may itlog. Ang sarap niya. Tamang-tama lang yung timpla niya. Sobrang sarap nito, guys. I-try nyo siya sa bahay ninyo. Thank you for watching. Have a nice day and stay awesome. Bye!